أعوذ بالله من العلم من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في محكم تزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منهما زوجها وبث منهما رج وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الكتاب كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر المحدثات وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا Wa ala ahli wa ashabi ajma'in ah, ajma na mabahad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lahat ang papuri at pasalamat ay para lamang sa nagisang dakilang takapaglikha. Purihin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pasalamatan natin siya sa mga biyayang ipinagkalob niya sa atin. Tayo ay magpapakukup sa Allah laban sa kasamaan ng ating mga sarili at kasamaan ng ating mga gawa. Tunay na ang sinumang ginabayan niya, ay walang sinumang makapagliligaw sa kanya at ang sinumang iligaw niya walang sinumang makapaggagabay sa kanya. Mga kapatid sa panampalatayang Islam, I think ang uh, topic ng ating Imam bagama't tayo ay nahuli ay uh, ito ay patungkol sa papaano ang pagpananabik sa uh, pagdating ng buwan ng Ramadan. Sapagkat batid natin na uh, papalapit na ilang tulog na lamang ay buwan ng Ramadan na. So hindi lingid sa ating kalaman na sa bawat khutba ng uh, masjid dito sa Saudi Arabia ang bukang bibig lagi ng mga naghukutba ay um, which is uh, yung masabi natin munasib uh, appropriate o angkop sa kapanahunan na ito ay walang iba kundi ang buwan ng Ramadan at uh, particularly ay meron kayong subject sa uh, inyong seminar dito ay ay tinanghal ni Sheikh uh, Juhani, Uh, sa patungkol sa Ramadan, I think, 'di ba? Patungkol sa natong na, na pag-aayuno. So, ang uh, ang buod at bilang pangkalahatan ng topic ng Imam ay ito yung papaano ba papaano mo ba paghandaan ng buwan ng Ramadan? Ano ba yung mga benefits kapag ikaw ay nag aayuno sa buwan ng Ramadan bilang pangkalahatan benefits ng isang pag-aayuno? At uh, tunay na matutunghayin natin sa kodba na ito, insya Allah, subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, alam ba na ang buwan ng Ramadan, ito ang isa sa mga pinakadakilang buwan sa lahat ng mga buwan. Ang buwan ng Ramadhan sapagkat lahat ng kabutihan ay napapaloob dito. At uh, ang paggawa ng kabutihan dito ay hindi lamang uh, makukuha na sabihin natin na as uh, uh, 10 to 700 times sapagkat nandito yung pag-aayuno na nakalagay sa hadith na sinabi ni propeta na, na sinabi ng Allah na sinabi ng Allah with hadith al-qudsi fa innahu wa ana ajazibi uh, ito ay akin at ako ang magagantimpala nito at uh, pinapaliwanag ng mga ulama dito na sinabi doon na fa innahu li wa ana ajazibi ito ay sa akin at ako ang magagantimpala ibig sabihin na ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang higit na nakakaalam kung hanggang saan ang kanyang gantimpala. Ibig sabihin higit sa 700 times mga kapatid. So uh, alam natin ang uh, kung paano natin salubungin ang tinatawag na buwan ng Ramadan ay kung paano ginawa ng mga sahaba at ginawa ng mga salafus salih, ginawa ng mga tabiin, ginagawa ng mga at ba'ud tabiin, ginawa ng mga naunang mga mabubuting tao na una sa atin. At uh, yan ay napakarami uh, kung ating sisiyasatin at kung ating pag-aralan yung kanilang uh, talang buhay kung paano sa nalubong ay uubusan tayo ng uras Okay? Na kung saan ay uh, kabila sa tinatawag na paghahanda sa buwan ng Ramadan tulad na ng Sha'ban, tayo ay hindi pa luwag pa sa, uh, sa buwan ng Sha'ban ay ang pagpaparami ng pagpaparami ng pag-aayun sa buwan ng Sha'ban sapagkat ito ay eh, ito ay tinatawag na inutos sa atin ng sunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At uh, ano ba A ano ba yung ating tinatawag na sabihin natin makakamit kapag tayo ay nag-ayuno, particularly sa buwan ng Ramadan? Uh, mga kapatid, sa panampalatay Islam, ay napakaraming benefits ito, ay napakaraming tanatawag na aral sa likod ng pag-ayuno na ito. Unang-una na aral kung bakit tayo inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, bukod sa kanyang sinabi na la'allakum tatakun, Nasulat na sinabi niya, Ya ayuhal ladina amanu, Kutiba alaykumusiyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun O kayong mga mananampalataya ipinag-utos sa inyo ang pag-aayuno. Pag-aayuno ibig sabihin ng pag-aayuno ay pangkalahatan na pag-aayuno. But particularly ito ay sa buwan ng Ramadan. Kama kutiba ala alladhina min qablikum nakatulan ng pag-utos sa mga nauna sa inyo ang ibig sabihin pala dito ang pag ay ito ay ang hindi bagong turo at hindi bagong kautusan. Bagkus ito ay dati ng kautusan sa mga naunang mga propeta na tulad ng ating napag-aralan according sa Biblia na si Jesus Christ ay nag-ayuno within 40 days. So tayo alhamdulillah sa loob lamang ng isang buwan sa umma ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kama si Bale Ladi aming kablikum ala takon upang kayo ay magkaroon ng takot. Ibig sabihin, one of the reason kung bakit uh, tayo inutusan ng Allah bilang aral ika nga sa ng pag-aayuno ay upang magkaroon tayo ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Sapagkat ang sino hindi nag-aayuno ibig sabihin wala siyang takot sa Allah. At makikita mo ang Muslim kumakain sa buwan na rin, ng walang kadahilanan, ika nga, maliban na lamang kapag siya'y nakalimot o di naman kayo sabihin natin na uh, akala niya ay pwedeng kumain Okay, at kumain nga siya ay uh, wala itong problema sapagkat uh, hindi niya alam. Ngunit kasang ang sinumang Muslim na alam yung kadakilaan ng buwan ng Ramadan at alam niya yung obligadong pag ayuno at pagkatapos siya'y kumain ay ibig sabihin wala siyang takot sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Pero sinasabi sabi na siya'y Muslim? Aba, iwa mo sabihin ka fresh baka habulin ka ng itak. Okay. Pero ang ginagawa niya ay hindi pagkatakot sa Allah Subhanahu wa Taala. So walang diwa sa kanya, walang saysay sa kanya, walang epekto sa kanyang buwan ng Ramadan sapagkat ay hindi siya nag aayun ng kapatid. So bukod pa dito, ano yung tanatawag na sabihin natin, ano yung uh, uh, aral sa likod ng pag-aayuno? Ito yung tanatawag na pag yung pagsasanay sa ating katawan sa pamamagitan ng pagsasabar pagtitimpi. Biro mo bakit kasi kapag nag-aayuno ka, biro mo? tinitiisan mo na sa kabila ng uh, halos, sabi ko saya ba, makuyapan ka, halos mahimatay ka sa sobrang gutom, hindi lamang pa nagtatrabaho ka, pati tanataw, nagutom na gutom ka, pero kaya pa namang eh, isabihin natin, kaya pagtiisan. Pero mali na lamang doon sa gutom na mamamatay ka na talaga, so ipinahintulot sa iyo na kumain. Okay? But eventually, inshallah, kinakailangan bayaran yun kapag meron kang lakas na pagkatapos ang buwan ng Ramadan. Intindihan? So, ito ay pagsasanay. Sinasanay mo ang sarili mo kung papaano ka magtimpi, papaano ka magsabar, papaano ka magtimpi sa, sa kabila ng gustong gusto mo, pero pinagpalit mo yung kagustuhan mo sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, sinasanay mo ang sarili mo. So, this is not only the ibadah, it's also education. Ito ay tinatawag na pag-aaral din. Paano mo sanayin? ikaw nga sabihin natin, uh, gawing uh, ikaw nga i-educate ay i at uh, educate ang tinatawag na sarili mo. Okay? At hindi lamang 'yan, pagsasanayin sa isang tao sa paggawa ng kabutihan. Kahit makikita mo wallahi, okay? Believe me na yaong mga tao hindi gumagawa ng pagdarasal sa labas ng Ramadan, nag at least nagdarasal sila sa buwan ng ramaban. Yaong mga taong kuripot, yaong mga taong sabihin nating maluho sa kayamanan o ari-arian, pero pagdating ng buwan ng Ramadan, at least magbibigay siya ng isang riyal. Okay? Sa mga taong hindi nagbibigay ng sadaka sa buwan na, sa labas ng buwan ng Ramadan, pero asal pagdating sa buwan ng Ramadan magbibigay siya ng sadaka kahit pagbibigay niya sa tanatao na ng tubig o anumang makain. Alam niya, alam niya at batin niya yung kadakilaan ito at ano yung gantimpalang nagsasagawa ng kabutian sa loob na ito. Okay? At hindi lang mga kapatid, sabihin ito yung tanatawag na sabihin natin na pagsasanay ba sa paggawa ng tinatawag na kabutihan ika nga. Okay? So, hindi lamang yan. Ito rin ay tinatawag na pag, uh, pag pagkakaroon ika nga. In terms of physical benefits ika nga, sinabi ng mga doktor na kapag nag-ayuno ka, uh, unti unting unti-unting gagana ng maayos ang mga yung circulation of blood sa iyong pangatawan. Di ba? Di ba, diba, pag tayo ay nagpamamedikal, sasabihin nag-ayuno ka? Di ba? Kasi bakit? Para malama, para malaman doon uh, ma-identify kung ano, maganda ba yung takbo ng dugo mo o hindi. So pag nag-ayuno ka, ito ay tinatawag na sabihin natin nagbibigay ng benefit, uh, ay nga sabihin natin magandang pakinabangan sa ating mga sarili o physical benefits, okay? So yun mga kapatid, ito lamang itinatawag na sabihin natin wisdom behind kung bakit tayo tinatawag na inutosan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mag-ayuno. Now, but anyway, bilang pangkalahatan, ano ba ang makukuha natin kapag tayo nag-ayuno? Hindi lamang sa buwan ng Ramadan, bilang pangkalahatan. Sinabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan ay ulat ni Abu Hurairah radhiyallahu an kanyang sinabi uh, kullu amali ibni adam yudha'af lahat ng gawain ng ada lah, lahat ng gawain ng ad, ni ang anak ni Adan na kabutihan ay ito ay it will be multiplied biro mo sabihin doble doble mga kapatid. lahat ng mabuting gawa ng ang ni Adan ng anak ni Adan ibig sabihin ng tao al asharu amthaliha ila sab'umia di'afin. Na ang kabutihan na ito, it will be multiplied into 10 to 700 times. Biro mo? Halimbawa ngayon, ang muder mo, bibigyan ka ng 700 tay, 700 na abay, kapatid, manglibre ka. ba? Diba? Sabi mo, oh, sasabihin mo, eh, mag, sasabihin ng mga brother, okay, Papa pa burger naman diyan. <laughs> 'Di ba tuwang tuwa ka kapag binigyan ka ng bonus ng yung uh, yung boss o ano pa man. Kahit nga kahit lang 100 riyal, napakalaking bagay sa atin 'yon. 'Di ba? Pag pirang pinag-uusapan, napakalaking bahagi. So pa paano pa kaya ang kabutihan na makukuha mo na makukuha mo 'yon sa kabilang buhay? Hindi lamang yung talataw na 100 ako rin 700 times. Every good deeds. Every single of good deeds. Okay? Kala Allah Azzawala, sinabi ng Allah, al uh, maliban lamang sa pag-ayuno maliban lamang. So, merong exemption doon. Maliban lamang sa pag-ayuno, fa innahu li wa ana ajazibi sapagkat ito is akin at ako ang maggagantimpala nito. Ibig sabihin, sabi ng mga ulama dito, may 700 times ang makukuha ng isang tao kapag siya nag-aayuno, hindi lamang sa buwan ng Ramadan. Dudublin mas lalong dudublin pa sa buwan ng Ramadan. Okay? Bakit kamo? Lahil ito na yung kadahilanan kung bakit siya ganun lamang ang gantimpala ng pag-aayuno. Ito yung kadahilanan. Una, yada' syahwatahu wa ta'amahu min ajli. Bakit? Kasi iiwan niya ang kanyang pagkain, iiwan niya ang kanyang pag-inom, para sa akin, sabi ng Allah, para sa akin. Okay? Hindi sa pag-diet man. Kasi tandaan natin, ha? Sino man ang mag-ayun, ang intention niya is diet, walang duda makukuha niya yung diet. Okay? Pero, pero, pag, uh, mula sa Allah, wala siyang gantimpala. Kung ang sino mang naglayunin na para makatipid siya dahil pag ayun oh, oras ng tipid yan. kasi wala hindi ka pwedeng makain hindi ka makabili ng mga tanatawag na ano ano yon mga junk foods o ano mga pagkain pero tingnan mo sa gabi punong-puno naman ng ref anyway pag ibig sabihin kapag kapag ang intention mo ay uh, ano lamang uh, magtipid ay makukuha mo yung pagtitipid pero ang gantimpala sa Allah hindi mo makukuha kaya nga sabi niya, bakit siya gagantimpala lalo ng ganyong walang katumbas na gantimpala? Kasi iiwan niya ang kanyang pagkain at inumin para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi lamang yan, lisaim farhatan, sa pag-aayuno mo ay dalawa, dalawang, dalawang kasiyahan. Dalawang kasiyahan ng pag-aayuno. Una-una, farhatun ayin da fitri, kasiyahan kapag sa tuwing siya ay nagbe-break ng kanyang pag-aayuno. Diba? Alam nga naman, mayroon ka bang mayroon ba kayo na nakasimangot habang nag -iiftar? <laughs> meron kayo meron ha bago mag-iftar meron bago pero during the iftar wala kang nakikita maliban naman talaga ganoon talaga yung mukha niya wala tayong magawa diyan <laughs> so, ibig sabihin mga kapatid, lahat kasiyahan yung sa kanya tinatawag na mula sa kanya tinatawag na puso kasiyahan Okay, nagmumula sa kanyang puso dahil, of course, dahil sa, sa, haba-haba ng gutom ay at last, alhamdulillah, ay makakain siya ika nga. Hindi lang yun yun. وَفَرْحَةٌ عِنْدَ At yung tinatawag na uh, kaligayahan kapag mamit niya ang kanyang Panginoon sa araw ng paghuhukom. Okay, mamit niya ang, uh, ang kanyang Panginoon sa araw ng paghuhukom, mga kapatid. Makikita niya mga kapatid ang itsura ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom na katulad ng pagkakita niya sa, laylatil, sa buwan ng Laylat al-Badr na sa hadith na nabanggit ni Prophet sallallahu alayhi wa sallam. At hindi lamang yan, wala fihi atyabu inda Allahi min misk. At ang isang nagaayuno, ang amoy ng kanyang hininga, alam natin normally yung kapag ikaw ay gutom, iba talaga yung ano, iba talaga yung uh, baho ng hininga mo. Pero wag ka, oh, wag mong laitin yun sapagkat bagamat mabaho yun sa amoy mo, kahit nakikiamoy ka nga lang, magre-reklamo ka pa. Okay? So wag ka nang umamoy. Pero naamoy, kunyari, nadaan mo na ay amoy, Masya okay? Feel that is, ibig sabihin, i-feel mo na lang yon. Pero ang mahalaga dito, ang, uh, ang tanatawag na amoy ng sinumang lumalabas sa bibig na nag-aayuno, wallahi ay pinakamabango yun sa paningin ng Allah kaysa sa pinakamabangong uh, pabango na ating natatagpuan, na ating nakikita at na ating naaamoy. Okay? So, yun mga kapatid. So, dito yung trataw na ito yung kadahilanan kung bakit ganun na lamang yung ganti palang ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang nag-aayuno. Alam nyo ba na ang mga ang mga mga nauna sa atin tulad na ni Imam Shafi'i at ganyan din ni Imam Bukhari, kung paano ang ginagawa nila na tanataw na sa pag-aayuno, walang sino man ang kayang tumbasan sa mga tao na mga tao na kas lalo sa kapanahunan ngayon. Alam nyo ba ang ginawa ni Mam Ma Bukhari kapag dumating ang sumapit ang buwan ng Ramadan, mga kapatid? Ang ginawa galaw, ang ginagawa lamang niya every night, every day, tinatapos ang banal na Quran. Si ay Shafi'i nakalagay na 60 times niya, 60 times niya natapos ang banal na Quran sa buwan ng Ramadan. Tayo, ilang kaya? Baka 60 times yung atake sa class of clans. Okay? This is, this is my advice, huh? Advice ko mga kapatid sa akin sarili. Iwan muna natin yung mga tanatang na Clash of Clans, kapatid. Okay? Ang Clash of Clans, andyan lang yan. Hindi mawawala yan, malibak, i-delete mo yan. Pero andyan lang yan. Pero ang buwan ng Ramadan, sasapit at mawawala. So kapag hindi natin i-grab ang opportunity na yun na ibinigay sa atin ng Allah, hindi natin alam baka hindi tayo abutan pa ng susunod buwan ng Ramadan. Kaya at lagi natin, we don't know ha, kasi hindi natin alam ang buhay natin, baka, baka pagsapit ng bukas buwan ng Ramadan, mamaya tigok ka na. Hindi natin alam yan. Kaya nga't lagi natin pinapanalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ibigay sa atin ang pagkakataong ito upang sa ganun ay gumagawa tayo para makagawa tayo o mag tayo ng kabutihan. Tandaan natin ay parang ano tayo ba, nagde-deposit ba? Kasi sa araw ng paghukom, withdraw, withdraw na. Wala nang deposit sa araw ng paghukom. Sa ibabaw ng mundo, mag-deposit ng deposit ng deposit ng kabutihan sa tinatawag na araw ng paghukom ay it's time to withdraw. Nang anumang iniambak mo mga kapatid sa tinatawag na mga talaan ng iyong gawain. Okay? Banggitin natin yung mga kung bakit uh, asam iniasam-asam ng mga mananampalataya ang pagsapit ng buwan ng Ramadan. Dahil sa tanataw na kadahilanan, sa mga pangunahing kadahilanan dito yung ika nga sabit, yung spiritual benefits ika nga na kanyang makukuha. Unang-una mga kapatid, sa buwan ng Ramadan ay tandaan natin ang gantimpala dito ang sino man nag ayunido uh, uh nag -ayun nito, siyamu yug farumata kadama min, min, Ibig sabihin, ang sino man nag sa buwan ng Ramadan, at the same time, gumagawa siya ng pagdarasal, itinatayo niya ang pagdarasal sa buwan ng Ramadan, ay lahat ng kanyang mga pagkakasala ay papawiin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Papawiin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Anong batayan? Ito ay matatagpuan sa kanyang halina. Sabi niya, man sa Ramadan, imanan wahtasaban, gufira lahu matakadama min zambih. Man sa Ramadan, o man ka Ramadan, imanan wahtasaban, gufira lahu matakadama min zambih. Sino ang nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, unang-una na mayroong iman, Anong ibig sabihin ng iman? Buong pananampalataya mo, buong paniniwala mo na ito ay utos ng Allah. Hindi ito isang custom lamang o di naman kaya ay kaugalian lamang ng isang Muslim. Bagos ang layunin mo, gagawin mo ang pag-aayuno dahil alam mo na ito ay utos ng Allah sa iyo. Okay? So ang sino man nag-aayuno na ito na ito ang kanyang intensyon, imanan wahtasaban, ehtisaban ibig sabihin merong buong paghahangad ng gantimpala mula sa Allah hindi gantimpala dahil sa tinatawag na pagpapapayat, <coughs> hindi gantimpala dahil sa pagtitipid, kundi gantimpala mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag namimit, namit mo ito mga kapatid, imanan wahtasaban, anong benefits? Gufira lahu matakadama min dhambi. Ano man na naunang mga pagkakasala ay papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. You are just like the born again. Okay? Para kang bagong ipinanganak, mashallah. Hindi yung born again na nakikita natin sa mga sekta. Ibig sabihin, parang bagong ipinanganak na walang bahid kasalanan. Okay? But of course, kasama na yun, tinataw na paghingin ng kapatawaran sa mga major sin na ginagawa ng isang tao kung meron man. At the same time, man ka sino man ang itinayun niya, ang pagpagdaral uh, sa buwan ng Ramadan tulad ng Tarawih, tulad na ng tinataw na Qiyamul Lail, imanan mo at asaban, gufira lahum matakadaman min dambi. So, meron ka ng assurance sa papatawarin ng pagkakasala mo because you are doing the fasting. At the same time, meron ka ng assurance na papatawarin yung pagkakasala mo because you are making a prayer. Ibig sabihin, nag, ikaw ay tinatayong mo, tanatong na pagdarasal. Another na tanatong na benefits kung bakit nag asam, -asam ang mga Muslim sa buwan ng Ramadan ay man kama laylatul qadre gufira lahum matakadaman min dambi. Another assurance, mga kapatid. Sino man ang itinayon niya ang Laylatul Qadar? Hindi yung itay na yun, nakatayo ka lang, nakastanding position ka lang doon. Mas maghihintay ka ng bukang, mag maghihintay ka ng shooting star. Dahil sa ang akala mo yun ang tinataw na Layla Tulkadar. Okay? Ang ibig sabihin, mo ang, tinatayo mo ang Layla Tulkadar, itinatayo mo sa pamamagitan ng pagdarasal, pagdudua, pagdidikir, pagbabasa ng banal na Quran. At ang sino mang ginawa niya ito mga kapatid ay walang ibang gufir Allah humatakadama min dambi, papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang tinatawag na sabi natin pagkakasalam. Kaya nang sabi niya, ma iman sama maramadan iman ang wahta saban gufir min dambi, o man kamalayla talqadri iman ang watasaban saban gufir Allah min dambi. Pangatlo na benefits kung bakit inaasam-asam ng mga mananampalataya ang buwan ng ramadan ay umratun fi ramadan uh, ta'adilu hajat ma'amman nabiya sallallahu alayhi wa Ibig sabihin ang sino man, na nag nag na, ano nag umra sa buwan ng Ramadan, ang gantimpala na nito ay katumbas na para ikaw ay nagsagawa ng hajj na kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? So if you uh, gusto mo nga uh, makasama sa pag-hajj ng gawin mo ang pag umra sa buwan ng Ramadan. Okay? So yung mga kapatid, anong dahil anong batayan? Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan aw hajjatan ma'i. Sabi ang, ang ang pag ang umra sa buwan ng Ramadan ay ang katumbas nito ay para siya naghaj at ang sabi niya katulad ng pag na kasama ako. Siya mismo nagsabi na 'yon at hindi natin pwedeng pasinungalingan 'yan. Okay? So Allah, at meron tayo I think uh bawat Islamic Center ay nagdadaos sila ng pag-umra sa buwan ng Ramadan dahil because of that, benefits. At inshaAllah nawa ibilang tayo ng Allah mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At kabilang dito mga kapatid, Shahru Ramadan tuftahu fi abwabul jannah. Sa buwan ng Ramadan kasi bubuksan, bubuksan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tinatawag na uh, ang paraiso, ang kanyang pintuan ng paraiso. Now, pinapaliwanag ng mga ulama dito, either literally bubuksan, or either metaphorically bubuksan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Either literally or metaphorically, it doesn't matter. Okay? Wala itong tinatawag na problema. Ang mahalaga, tangalan, nakakaalam sa higit na bagay na yan. So, kung, kung tinatawag na ito ay literal meaning, na ito ay bubuksan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pintuan ng paraiso, ay subhanallah ay tandaan natin na ikaw nga welcome ang mga mananampalataya na kapag namatay ka dito subhanallah kapag namatay ka sa buwan ng Ramadan at nag-aayuno ka nag ka at hindi ka ng kamatayan sa buwan ng Ramadan gumagawa na ka ng ibada welcome ka sa paraiso inshallah mga kapatid okay at the same time metaphorically speaking bubuksan ang paraiso bubuksan ang khair bubuksan ang tinatawag na sabi natin ang pintuan ng kabutihan Okay, sa buwan ng Rabah at diyan, walang duda, nababatid natin yung mga kapatid. At hindi lamang yan, وَتُقْلَكُ fi أَبْوَابُ On the other side, ang pintuan sa impyerno ng apoy ay sisiraduhan, mga kapatid. Sisiraduhan. Ibig sabihin, literally or metaphorically. Papaano? Kapag ito ay literal, kapag ikaw ang isang tao ay dinat na ng buhay, sa dinat na ng tinatawag na kamatayan sa buwan ng Ramana at gumagawa siya ng ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala na ng palataya siya, isasarado para sa kanyang tinatawag na walang puwang sa kanyang tinatawag na impyerno ng apoy. Okay? metaphorically, ay ito ay sasabihin, walang po ang tinatawag na kasama. Kaya kung makikita mo mga kapatid sa buwan ng Ramadan, yung mga masasama na gumawa ng masasama sa labas ng Ramadan, mamiminimize yan pagdating ng buwan ng Ramadan. Okay? Mamiminimize. Subhanallah. Yung mga dating nagsusugal, I think wala man din siya nagsusugal, no? Okay? Sino man guilty, huwag mo nang ipandira yan. Okay? Sabihin, sino man nagsusugal sa watanataw na labas ng Ramadan, pagdating ng buwan ng Ramadan, matatakot siya sa Allah subhanahu hindi na siya magsusugal. 'di ba? maliban na labang, 'yun talaga yung kanyang tinatawag na attitude. Ibig sabihin, na alam natin na sa ang shaytan ay hindi lamang nagmumula sa jin, bagos maging sa tinatawag na tao ay may shaytan. Mayroong mukhang sa tanas na tao kapatid. Okay? Anong dalil? Minal, minal jin nas. Okay? Ibig sabihin, Alladhi waswisa fi minal jin na nas. So may mga tao na bumubulong sa puso ng tao mula sa mga jinn at mga tao. Ibig sabihin, meron kasi ang ibig sabihin ng shaitan, literal, ibig sabihin ng shaitan from the word shapen ang ibig sabihin ng shaitan, evil. Ibig sabihin ay kasamaan. Ang kasamaan nito, hindi lamang sa jinn, bagkos sa, sa tao yun, meron siyang likas na kasamaan. Okay? So yun mga kapatid. So hindi lamang yan. Tulad na amin ni prosa Salam, idada kala siya Ramadan, futihas abu abu sa mak, wagulikats abu jahannam, wasul silati shaitan, shayatin. Kapag dumating ang buwan ng Ramadhan, ay ibubuksan ng Allah ang pintuan ng kalangitan at sasaraduhan ang pin, uh, pintuan ng impyerno at gagapusin ang mga jin. Okay? Ang mga shaitan. Shaitan ang mga jin, ika nga. Kahit magkikita sabihin, kung gagapusin, ba ano ba talagang pagginapus yun? So bakit may meron pa rin gumagawang kasamaan sa buwan ng Ramadhan? At least may gumagawa ng iilan ng kasamaan sa buwan ng Ramadhan. Tulad na sinasabing natin kanina, ang shaitan, ang pagiging tanatawag na masama ay hindi lang nagmumula sa jin, kundi ang pagiging masama ay nagmumula mismo sa sarili ng tao. Sarili ng tanatawag na tao. Okay? Pero ngayon ay kapag ito ay isa tataliin ang maniwala tayo na ito ay tataliin sapagkat sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam tataliin talaga. Kaya nga't yung jin ay masya Allah ay hindi inat, hindi talaga magasik ng lagim sa tanatawag na buwan ng Ramadan. Okay? So yun mga kapatid. At hindi lamang yan kabilang sa bakit kadahilan ng kung bakit inaasam-asam ng mga mananampalataya ang buwan ng Ramadan. Syahrul Ramadan, Syahrul Quran, fayam bagi al-iktharu min talawatihi. Ang Syahrul Ramadan, ang buwan ng Ramadan ay buwan ng Quran. Buwan ng Quran. Kaya tulad ng sinasabi natin mga kapatid, let us grab the opportunity or chance at nawag pakawalan ang buwan na ito, maliban lamang naggumagawa tayo ng kabutihan. Higit lalo ang pagbabasa ng banal na Quran. Sapagat, ito yung buwan ng tanatawag na Quran. Ang sabi ng Allah sa banal na Quran, Shahru Ramadan al-Nadhi unzila fihi al-Quran Hudan linnasi wa minal huda wal furqan Ang buwan ng Ramadan na kung saan ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Quran sa buwan na ito, ang buwan ng Ramadan na kung saan ay gabay para sa sangkatauhan at pagpapahayad mula sa tinatawag na huda sa gabay at gayon ay kriteriya okay, sa tinatawag na panguhusga sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. So ito mga kapatid ang buwan ng Ramadan, buwan ng Quran. So para natin ang pagbabasa ng Quran. What if kapaang isang taong hindi na marunong magbasa ng Quran? Brother, ustaz, hindi ako marunong magbasa ng Quran. O ilang ilang years ka na sa Islam? Ah, mag-15 years. O kailan ka pa matutunong magbasa ng banal na Quran? Okay? 15 years ka na sa Islam, Masya Allah, kapatid. Okay? So, kinakailangan. So, 15 years ka na pala sa Islam. So, kinakailangan. Na, nasaan na yung 15 years na yun? Bakit hindi natin natutuma... Hindi tayo magbasa ng banal na Quran. Okay? Subhanallah. Natutunga tayo mag glass of glance. Banal na Quran pa kaya. <laughs> so, mga kapatid. So, wala akong tinitira, mga kapatid, na glance of glance. Okay. Ito, kapag kalahatan ito. Anyway. So yun mga kapatid, ibig sabihin, eh, at least kung hindi man tayo ngayon matuto, insya Allah, pero pag sumikapan namin, maintindihan ang nilalaman ng Quran. May mga translation tayo dyan. Meron tayong mga translation. iba. So para makuha natin yung benefits ng pagbabasa ng banal ng Quran, kahit basahin natin literally, ikay yung pang transliteration kung ano yung na-memorize natin at ano yung alam natin, ulit-ulitin natin yung mga kapatid sa panapalatay Islam. Kabila sa kadahilan o pang-anim na tinatawag na kadahilanan kung bakit nag-aasam-asam ang mga Muslim sa buwan ng Ramadan ay Shahr Ramadan, Shahrul Jo, Shahrul well, Jawd wal was Sadaka. Kasi bakit? Kasi ang buwan ng Ramadan ito yung buwan ng pagpaparami o kaya pagpapaigting ng paggawa ng kabutihan, pagpapaigting sa pag, uh, pagbibigay o kawanggawa, pagpapaigting sa tinatawag na sadaka. Okay? yung pag uh, spending ika nga spending the money at iba pa okay dahil ang sa, dahil, si ibn, uh, dahil si ibn Abbas radhiyallahu an sinabi niya mismo patungkol kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabi niya kana rasulullah alaihi wasallam ajwadun nas bil khairi wa kana ajwadu ma yakunu fi shahr ramadan inna jibril alaihi salam kana yalqahu fi kulli sanatin fi ramadan hatta yansalikha fa ya'ridu alaihi rasulullah alaihi wasallam quran fa idha laqiyahu jibril kana rasulullah alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihi al Anong sabi niya na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tandaan natin siya yung tao na uh, maigting na gumawa ng anumang kabutihan sa lahat ng tao makakabilang sa pananampalatayang Islam. At siya ang kanyang pagpapaigting sa pagkabutihan ay sasalong dodoblehin pa ito kapag sumapit ang buwan ng Ramadan. At pag buwan ng Ramadan, darating si Angel Gabriel alaihi salam para i-review sa harapan niya ang tanataw na banal na Quran. Okay? I review ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi sa harapan ni Angel Gabriel ang banal na Quran. At hindi lamang yan mga kapatid, sa buwan ng Ramadan ay uh, the most generous si Prophet Muhammad sallallahu bu naging bukas palad ang kanyang pintuan, ang kanyang bahay, ang kanyang mga kamay sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan, sa mga tinatawag na nagugutom at iba pa. The most generous si Prophet Muhammad sallallahu alaihi kay kaysa isang uh, kaysa sa isang tinatawag na cool breeze. Okay? Alam mo, pag mayroong cool breeze, ma ah, tayo, Masya Allah. Okay? You feel it. Okay? Sapagat napaka ng simoy ng hangin, mga kapatid. Diba? Generous ang tinatawag na hangin. O kung generous ang hangin na yun, dahil napapaginhawa sa atin, the most generous pa doon ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? So yun ang katangian ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. So naway mga kapatid, i natin ito. Sa so, wala tandaan natin, walang makikinabang nito maliban lamang ang ating mga sarili. At wag na hayaan natin, bilang panghuling tanatawag na advice ko sa akin sarili ganyan sa atin, wag na wag hayaan natin na sasapin ng Ramadan at lalabas ang Ramadan mula sa, sa na buwan na sa buwan ng Ramadan, aalis siya mula sa atin nang wala tayong nikatiting na, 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 nga, nakikinabang mula, nakikinabangan mula dito. Okay? So, kaya nga, para magiging tinatawag na, para magiging mas maganda pa yung ibadah natin, kinakailangan natin sapat na kaalaman, tulad ng sinabi ng nag bilang, bilang panghuli na kanyang panayam, kinakailangan yung kaalaman na kaalaman pa ulit-ulit, na kaalaman patungkol sa mga Islamic uh, teaching. Dahil lahat ng mga bagay na ito ay napapaloob sa sharia, na lahat ng mga bagay na ito ay napapaloob sa banal na Quran, sa sunan ni Propeta Muhammad SAW. Hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Sabihin mo, magkatulad bang walang kaalaman sa ka walang uh, walang kaalaman at saka may kaalaman? Hindi magkatulad. Hindi magkatulad ang may alam sa class of inclans at saka sa walang alam sa class of inclans. Hindi alam yung atake, hindi alam yung depensa. Okay? The same time, kung ganun ay eh, hindi magkatulad, paano pa kaya yung pagdating sa kaalaman, pang-Islam na kaalaman? Talagang hindi mag magkatulad. So, para maging perfect ang pagsagawa mo ng ibada, pag ayun mo, pag mo, pagbabasa mo ng Quran, pag uh, pag, uh, natin, pag mo, ay kinakailangan ng sapat na kaalaman sa mga bagay na ito upang sa ganoon ay sambahin ng Allah ng tamat ganap na pagsamba na katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. So hindi ko napapahabay sapagkat mahaba na dahil uh, tayo ay lahat ay naghihintay at nag asam Okay nang kaligayahan, walang iba kundi yung pagkain. Subhanahu wa ta'ala, a'lam bisawab. Subhanahu wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa ta'ala wa